Sarap. Kalsada. Frontage mo. Kalsada, no? Saka lapit lang sa town proper pala. Just in case na may magagasada sa malaki na. O, dyan mo lang yung display sa labasa mo. Para hindi sa akin. Hindi bo. Kasi tutubo ulit yung damot. Yun po yung una ko mga lapit sa paano. Linis ako ng palinis. Tapos pagdadating ko ng mga sabi ko, tanin na tayo, tanin na. Kailangan natin yung tanin. Sabi ko sa mga Tayo na ng balag na ang palaya. kung matagal dito namin na sinakikitan. Kasi may nag-suggest sa akin yung mga staff ko nila, barbed wire nila. Pwede ba yun? Barbed wire? Sabi ko, stop din ka. Ang bigat yun. Tapos mahal na bigat. Dapat na ito. Pag na mo kuya, no? Mabigat. Bigla na ako, no? Tanggalin mo na kuya, baka makahawak mo yung sakit ko. Tapos huwag nang yung kahalat. Libok-lib. Bumong ka na nga. Mga bulok. Hindi ba? Bigla na lang, no? Ang serious ah. Tinatanggal nila yung mga ang katwiran nila doon para daw pag mabagyo, hindi siya matitira kasi open yung ilalim. Yung iba naman gusto nila pinasasama talaga nila. Yung iba talagang pinasasama nila kasi mas maraming ibubulwa. Pero mas mabilis yung buhay. Matapos. Anong ba ito? Anong variety? Christian harvest lang. Christian harvest. Ang paglitan ng isang harvest, 5 days ba? 5 days. Yung iba? Ang kabot niya dito, pero yung iba, sabi nila, sayang. May video ako na ang palaya, yung bata pa rin, yung nangyari ng Israel. Si Jeffrey. I-explain nila kami. Kasi diba, parang ginagawa ng bakit. Iba naman, yun na, diretso, dito nila pinapasok.
1 month. Opo. Depende kasi kung sa tayo naman, sa amin, ayaw yung surprise eh. Ayaw na. Kasi ang pag-iring, ang pag-iring ng bakante yung lupa. Kung matabayan ng lupa, hindi acidic. So, sabi niya, pag magpo-fertilize ka, mako-cover siya. Hindi po, yung dahon niya, yung liliit, instead na parang maliliit na madami. Pag nagdaman, kaya natin na lumamig na. Kasi siguro yung bakal at least na organic. Pag Sunday. Ay, hindi ka pumunta. Bilis ah. Anyway, tumawag ako kasi ng ampalaya, ibabuhan lang siya. Madami siyang question doon sa ampalaya, baka pwede natin masagot yung mga tanong niya. Okay na ba? Ay, ibigay ko sa kanya kausapin mo si Mikas. Opo, namumulaklak na po sila, pero yung bunga po, parang sa pala po. Sa pala po. Sa pala po. Dati po siyang farm. Venus po dito pa. Kumakalat yun. I-read natin banda dito yung sa my heart. Saan tumatak po yung tumatak. Parang doon po galing po ano. Jeep muna rin. Ito sir, opo. Thank you po. Look, Wala po. Sir, kung possible po ba Thank you po. Thank you. thank you so much. Seedling sila. Seedling. Chemical po. Oh, ampalaya. Kasi. Hindi, from the seeds siya. Seeds, na murang seeds ng patola. Tapos mag-grow din siya ng ampalaya. Tapos idudugtong na yan. Sayon ng ampalaya, roots na. So, hindi nagkakasakit yung ampalaya mo. Masyado pag patuloy yung rootstock mo. Matagal na po yung gano'n na. Na technology, matagal na rin. Yan, nag-specialize siya nun. Yung seedlings niya, yun yung binibenta. Siya nag-drop mismo. Talaga, no? Kakalat na yan. Kakalat na yan. Na-excite ako sa pala kasi mahal yung pala niya. Ayan. Tapos, yung
ano to, maintenance. Maraming. Yung una sana po, CD na CD. Hindi siya depende din sa ano, sino susundin mo, nagtuturo sa'yo. Pero yung si Kuya Nomer, sana yung tinatanong niya for the longest time. So alam na niya. Hindi po ako kami. Kasi nung nakita ko, sabi ko, parang, sorry sir, sa mga next na vlog ako, grabe lang yung nagkakabas. Ang dami doon na. Wala kang fertilize ha? Wala kuya ha? Wala yung fertilize. Nakahabis na kami ng singing green. Wala pong fertilizer. Sabi ko, Ang gastos ko lang yung seedling. Wala na. Seedling lang yun. Oo. tapos yung lupa dito, laging basta. Basta, ang gusto niya medyo dry. Kaya kailangan mo pag-aralan yung crop na best for you. Kasi may dito, lagi ko dito umukot ako ng hamot, hamot. Patabi ko lang po ko na ito. Hindi. Kudak ko. Maraming insekto yan na kalaban. Mission. Ang apareyo. Wala ka pang ano, yung mga fly trap. Wala ka. Hindi ko malapit dito sa Hindi. balay. Kasi yun, kaya sila pupunta doon. Itatabi mo sila palabas. Kasi pag dito, ma-attack sila rito. Siguro pag ito yung last mo, probably andito siya. Yung may down silang kinuha, tapos binikbit yung flight, pumunta kagad. Doon sa ano yan, sa Mindanao. Sa drawing pa rin. Parang kaparehas nun. Yung nabibili, synthetic. Okay. Synthetic Na yun. nilalagay sa 1 liter. Papasok sa yung fly dun sa loob, mamamatay na siya doon. Pili ka na lang ang ano mo. I guess yung spray. Yung parang spray yun, yung spray lang niya sa bote. Okay po. Tapos doon sila, ano, Yung nakita ko kasi sila. parang siya dyan, Yung isa. dumidikit sa bote. Yun. Hindi sa tipong 1 hectare, 2 hectare na ang palaya. Isang diretsyon ba doon? Hindi na ko ito ako sa pagbagal ko. Pero hanggang doon din po yun. Hindi nga sabay-sabay ko yung pagtanim namin. Ito yung nauna. Sumunod ito. Last ko yung sa dulo. Tapos nag-review ko ang mga vlogs niyo. Yung si sir na... Sa Nig, Opo. sa Pampanga. Opo. Na doon daw sila na parang nabuhay. Parang Napaaral niya yung mga anak niya. Sabi ko, patay, inalis ko na. Galing ko sa Naga. Kasi may bibigyan pa mga kaibigan, may mga farm din. Ang problema, marunong ba yung taong kumain dito? Opo. Marunong. Hindi nga po ako marunong magtumingin ng ano yung na-harvest. Masasabi. Pero sa Quezon, yung binibenta nila, yung isang yung ganito, mahaba. Kumpul po ito. Tapos kinukumpol. Pinisi po dito yung kumpul sa market. Mr. Nick, ginawa niya ganito. Hindi, yung itlog na maalat para sa amin, sa bahay-bahay. Yung restaurant, per kilo na ganito. Nakita mo ba? Di ba? Palibot ng bahay. Punta ko. Walang seedlings. Sabi na po kumakain pa ako, pero hindi ko alam kung ano yung niya sa bulo. Kung paano yung harvest. Ito ba yung gabi na ano, sir? Kuya, ito yung gabi na nakakain? Pinatabi ko rin po sa kanya, sabi ko, dadalhin ko din sa Naga. Nagpakuha ko sa kanya din, sabi ko, dadalhin ko sa Naga. Yung iba na po nakuha ko, kalahati lang. Ito din, kalahati lang. Kalahati lang. Tignan mo nga mamaya yung dala-dala ko mga ano. Binigyan ako sa ano, sa Albay at saka sa Sorsogon. Green at saka purple.
Purple po yung tangkay. Oo. Hello? Purple. Nakikita Parang ko. ganyan, no? Ay po, ayan. Sari-sari. Sa kanya ko rin po nalaman yung... Alin po ba doon? Klase. Opo. Iba-iba pala. Ano pang ibang tatanong mo dito? Ano po? I-message mo nga ako sa WhatsApp. Anong susunod natin? I-replyan kita, may customer lang ako. Kaya ba talong? Sige. Oo, susunod ko. Kaya nyo. Ano, Pero maano rin yun, ma-maintenance yun. Pero, ano yun, masab yun. Madaling ibenta. Pero money po siya. Money po siya. Itong kasama sa trip namin, sa Albay, yung pinuntahan ko, si Sir Marco, pinuntahan ko, ano, 1 taon lang din siya. Nagpa-farm. 1 taon pa lang. Tapos talo yung... 1.2 hectares lang kumita siya ng malaki yung talong. Tapos, ano, ang galing niya kasi negosyante, kinumpit niya yung kita niya. Kasama doon sa mga months na walang kita, in-average niya yan. Kumita siya ng average of 50,000 a month, 50,000 more. Isang tao lang po. Ang ginagawa niya, ganito, meron siya talagang isang tao na permanente. Pag may trabaho, let's say, magpa-fertilize, kuya, kukuha sila ng 2 taong arawan mo. Pag may major na kailangan gawin, Saka mag-hire. daily, pang ano lang, arawan na. Nagkaroon ng gusto. Tapusin, tapos. Ang linis ang farm niya. Ang linis ang farm niya. Makikita mo sa vlog. Eh, ano po siya? Kasi, much. Wala. Nag-mulch ba? Doon sa... Hindi naman po nagagamit yung balik ng talo, no? Ano lang siya? Hindi. Pero lalagyan mo ng supporter niya na stick. Okay lang ko yan, no? Pero pag-aaralan mo kasi ma-maintenance. Ma-maintenance. Ang galing niya. Punta lang, kita mo doon. Eh samantalang kung hinara mo lang siya ng 2 days, 2 days na mabayaran mo. Hindi 1 month. Kaya sabi ko kay manager, kakapagyan ng Oo, pag kailangan. katulong. Hindi ko magsasabi. Tapos na. Kaya kailangan. Kailangan sila namin ng program nila. Oo, tingnan mo yung program. Pati Sa to. malalaman mo, Napakita ko na wala na. kailan ka kailangan mo. Yung pong tanong niya, isang taya. Ganito yung ano niya. Yung farm niya mataas dito. Yung kalamansi. Tapos flat. Ito yung talong niya. Pababa ulit. Ibang crop. Yung dulong-dulo, basa, may tubig. Gabi. Opo. Depende sa location. Oo. Video Doon din. ako na ano eh, na-inspire ako dun. Yung Sir Bobby, Pwede ba? yung Pahinga muna. Sige. Wala pa namang customer. Sa Fernando yan. Sa Fernando. Yung po yung inaano sa mga sinigang. Yung naglalaman. Sa Fernando. Ang nangyayari sa kanya, yung puno niya,